Magandang hapon, maray na hapon. Good afternoon to everyone. Sister Jessie po. Welcome sa Usapang Bukasyon ACI. Shout out sa gabos na ACI family, ACI sisters, at mga legacy students, grade 10 and na nagre-recollection ngayon sa aming convent. Today is Friday, March 6, 2026. 2 days from now is the third Sunday of Lent at ang Ebanghelyo ay tungkol sa pagtatagpo ni Jesus at ang babaeng Samaritana sa balon at sa pag-aalok niya ng tubig na nagbibigay buhay na pumapawi sa pinakamalalim na uhaw ng puso. Si Jesus lamang ang tunay na makakapuno sa ating puso at kapag siya'y ating nakatagpo, tayo ay nababago at nagiging mga saksi ng pag-asa para sa iba. By the way, gaya ng nasabi ko last week, ang mga mahalagang tema sa Kwaresma ay isa-isa nating hihimayin. Sinimulan na natin nung nakaraang linggo at ipagpapatuloy natin ngayong hapon sa ating episode tungkol sa prayer. By the way, to honor the Lenten season, wala po muna tayong mga guest performers. Ang susunod na performance ay sa Easter episode na po. Aabangan natin lahat yan. Last Friday, episode 75 ay pinamagatang Hungry for God. Ngayong hapon, episode 76 ay pinamagatang Pause, Pray, Power Up. Makakasama natin ang isang PNP officer at lawyer at the same time. At of course, isang ACI sisters na mahabang panahon. Sa mahabang panahon. Pero bago ang lahat, pabatiin muna natin ang aking co-host. Paray na hapon sa gabos sa Giraray, Sister Net po. Magandang hapon, maayong hapon sa tanan. Gaya ng sabi ni Sister Jessie, shout out sa mga legacy students para grade 12 at grade 10. Si Volta, grade 10 Volta, nasa amin ngayon. Umalis na kami saglit para dito sa radio and then balik uli to continue the recollection with the parents this time. And then, shout out din po kay Ate Brenda. Salamat sa pasalubong. And then, shout out kay Sister Martha ACI. Welcome home, Sister. Susunduin siya ngayon sa airport. Welcome home. Balik Pinas. So, 3 na naman kami next week. Shout out din po kay Aspirant Key at sa lahat ng mga sumusuporta sa Usapang Bukasyon ACI. Labi na sa ako ang Papa ug mga igsuon, Ate Gigi, Manu Jojo ug Charity. Kailan ka huling nag-chat ng heart-to-heart kay God? Ang dasal ay sanglangis sa empty tank natin at charger para full bat lagi ang spirit mo. Feeling low? Pause, pray, power up. Samahan niyo kami ngayon at tuklasin natin ito sa tulong ng ating mga panauhin kung gaano kahalaga ang panalangin sa buhay natin dito lamang sa Usapang Bukasyon ACI Episode 76, Pause, Pray, Power Up. Okay, so please introduce yourself at kasama na po ang quick vocation story at mag-shout out na rin po. Wow! Hello po. Good afternoon po. Good afternoon, sister. Sir Nisha po. Kasama namin si Jasmine. Si Jasmine nag-recollection. Nagkwento po tapos yung tatay niya. Kasama ang kanyang tatay. Yes po. Nandito kasi ako malayo po. So, okay po. Good afternoon po. Shout out po sa family ko dyan sa Daraga, Albay po. And then, sa mga nakastay sa Santa Rafaela Maria, mga nakasama ko and sa mga nakikinig online po. Bali ako po si Police Lieutenant Catherine Chamanrique po. Ang member po ng PNP Drug Enforcement Group, nandito po assign sa Camp Crame, Quezon City and lawyer po. Thank you po. Shout out mo na sa pamilya mo, especially si Jasmine at yung youngest mo. Yung po, si Lina, si Abe, si Ate Kate, na nung ako'y nagre-review nakikita ni na sisters na dumadalaw sa akin. Then yung mama ko, family ko po dyan sa Sagpon din po. Thank you. Ayan, thank you, Attorney Kat. Sister Merly. Hello. Ayan. Good afternoon. Ayan. Gusto mo yung camera, putol ang ulo mo. Putol ako. Yan, sige pa, more.
Yan. Okay. Some more? Yeah, Okay. Ayan. Ayan, Diyos marahay na hapon po sa Gabos, as in sa Indo dyan, sa DCGB, as in shout out naman sa kuyang community digdi sa Loyola, kay Sister Francia, as in sa mga juniors and other sisters. At shout out din sa kakuyang pamilya sa Tula-Tula, Sipukot, Camarines Sur, and then sa tugang ko digdi sa Tandang Sora, kay Emily, kay Bernie, as in sa iba kong tugang niya ang digdi sa Pasig, sa Guadalupe, as in sa bayan ng Tinlupa. So, Diyos marahay na hapon po. Ako si Sister Merly, ACI. Yan ako, digdi po naka-assign niyan sa Loyola Community, Quezon City. And then, Sister Merle, ilang taon ka na po as madre? Ano po, bali, 35. 35. Naglaog ako noong June 7, 1991. Wow, 35 So, years. 35 years. 35 years from the entrance to the postulancy. Wow. Sa hirak yan ang mahal na Diyos. Sa Iraq naman lahat siya. Ayan, ready na tayo sa ating mga katanungan. Unang tanong, para sa iyo, ano ba ang ibig sabihin ng prayer, panalangin, dasal, at gaano ba ito kahalaga sa buhay ng tao? Bakit kailangan natin manalangin? Oh, right, sige. Sinong mauuna? Si 35 years as madre o si ilang taon ka na pong police lieutenant, attorney? Ma'am, 19 years going 20 this one po. 19 or June. 20, Si ayun. Ma'am Merly, sana magkita kami dito. Ay, oo. Talaga. Ayaw, Sige. sister. Bicolana din yan. Oo, pareho kayo nasa Quezon City. Ayaw po. Pareho. Yes po. Alright. Okay. Sige. Okay. Sinong mauuna? Gusto buwan ni, Sister. ni attorney. O, si attorney daw po. Sige na. Attorney. Sige po, ma'am, sister. Sige po. Para po sa akin, ang prayer is yung hininga ng ating kaluluwa po. It is our direct line to the Lord. Hindi ito monologue, kundi intimate conversation na lahat natin masasabi. Walang hesitance, walang hiya po tayo. As in, walang hiya na sabihin natin ang lahat. Yun po para sa akin yung prayer po. Ang galing nun, attorney, breath of your soul. So, ibig sabihin, Yes po. kung wala yun, wala, patay tayo. Wala tayo. Yes po. We will Yes not po. fully, will not live fully. Kasi nga, walang breath, walang hininga. Ang galing naman. Opo. Si Attorney Kat po pala, when she was reviewing sa bar, she stayed with us sa Santa Rafaela. Kaya naging kaibigan namin si Attorney Kat. Ayan. Sister Merle. Okay. So, ang para sa akin man po, ang panalangin o pamidi ay sarong pakikipag-ugnayan. No? Ugnayan sa Diyos ng tao. Pakikipag-ulay, as in, pakikipag-relasyon sa Diyos. Ito ang kung masasabi natin, sarong tulay, baagi, para sa tuyang ulay ang sa tuyang kagurangnan. Pakikipag relasyon, dahil kung may kitang relasyon sa Diyos, masakit man ang magpamidi na parang daimo mairaranian sa imong puso, sa puso niya. So kaipuhan natin na yung tulay na hindi basta-basta tulay, kundi yung matibay as in puso. May pagtitiwala. As in, may pagkamuot na ipinapaabot sa manlilikha nato. So, ini pangaji pamili. Talagang tulay niya ito ini parani sa iya. Na bako lamang sa tulay na may hinahagad kita, kundi pag-orgulyo as in pagpapasalamat sa mga itinaw sa kuya na iisipon, mayo kitang pagsadiri hali sa iya. So, ang pamibig niya to ay saro din na pasasalamat
as in orgulyo sa mga biyaya na tinatao kang Diyos. Na kung mayo siya, mayo man kitang buhay. Araw kan sinabi ni attorney na kung wala ang hininga ng Diyos, Espiritu, wala kitang buhay. Kung mayo ini yung grasya ng Diyos na tinatao, maski gaano pa sidhi ang pamidi, kung wala ang grasya kang Diyos, parang mayo din ni serbi. So, bago man kita nagpapangadji, nagdi-desire na mo na kita na ipadara kan Diyos ang banal na espiritu. So para ang ugnayan ng tao at ng Diyos ay talagang makahulugan. So yan ang para sa kuya. Tulay. At more Para importantly, maabot niya to. relasyon. Prayer is a relationship. Relasyon. Opo. Prayer as relationship. Thank you. Sige. Dagdag pong katanungan. Kanino po ninyo unang natutunan na manalangin? Sino nagturo? Oo, sino nagturo? Attorney? Okay po. Bali po, ang unang nagturo po, sisters, ay ang aking nanay po. Bago kami, before we go to sleep, minimake sure niya yung ama niya mo. Yun yung pinaka-inot ko pong na upudan. And kahit sabi niya nga, nung nagiging busy na, or pagod na, kahit mag-sign of the cross lang daw po. At least na tayo na huwag kakalimutan bago matulog, mag-pray pa din po. Yun po, sister po. So, sign of the cross, saka ama niya mo, our Father. Opo, yan po Yan. talaga yung ama Una. niya mo, ang Ama niya. unang-unang natutunan ko po. Opo. And I'm sure tinuro mo rin yan sa anak mo. Sa dalawa po. Oo. Opo, sa dalawang dalaga ko po. Hands-on mom ito si attorney. May nakwento sa akin si sister si May, Ate May. Tapos parang nung preschool yata yung anak mo sa kanya nag-aral. And then sabi niya kasi tapos hinahatid mo daw talaga. So kahit na sobrang busy ka, hands-on ka po talaga. Yes po. Ngayon lang ako, sisters, medyo napalayo ngayon lang. Pero sana makabalik ulit. Sana, yan din ang wish namin. In Sana time. makabalik ka dito Opo. sa amin. Sister Marley, Hello po. para sa iyo. Kanino ka Okay, sige unang po. natutunan ang Bakit lumit yung aking Zoom? Bigay mo Ayan. ang video. So, para sa akin, ang nanay ko ang nagturo sa akin ng magdasal. Yung dasal ba na rosary, siyempre nandun na yung pag sign of the cross. Tapos yung praying the rosary talaga ang nakagisnan ko kasi early morning pa lang, pinupukaw na kami ni Mama magpangadji, mga 4:30. So every day, yan ang prayer namin. So, siyempre sa praying ng rosary, yaon man naman sa Amanyamo, yaon sa Hail Mary, sa Glory be. So, yaon na po diyang gabos. Kaya ayan po ang talagang nanodan kong dasal, hali sa nanay ko. Kasi siya yun talagang nagpupukaw sa muya agabos na magpangadji. Napakaamay pa. Minsan, mga tururog pa ang mata. Kumbaga tururog pa, nakapikit pa ang mata, nagro-rosary na. Kasi hindi kami pwedeng magbangon. Kahit si Papa talagang babangon siya. So, talagang magpapangadji kami. So, yung rosary talaga, yan ang naging puon ng pagturo ni Mama sa muya ng pagpapangadji. So, gabos kami magturugang kaibahan. Ngayon ay 7th death anniversary ng mama ni Sister Jessie. Sister Jessie, Yeah. to give tribute to your mom, kanino ka naman natutong Ay, sa kanya. Manalangin. Siya ang unang nagturo sa amin. Tama man, katulad ni Sister Merly. Rosary, early in the morning. Yan muna ang una talaga magdadasal ka. Paggising ka agad. Tapos katakot-takot na nobina. Katakot-takot na kapal na iba-ibang nobina. Sa Sacred Heart, si Mama Mary. So, kadakol na nobina. Tapos yun, sa Bible. Yung Word of God for the day. So, siya ang nagturo. Kaya salamat, Ma. Naging madre ako dahil sa pagtukdo mo. Yeah. So, utang ko kay Mama. Sa aking bukasyon. Sa muya man, very faithful si mama at si papa ko sa pag-rosary. Ayan, ako noon tulog-tulog lang din kasi ako yung youngest. Tulog-tulog lang din. Pero ang naalala kong
parang novena din na tinuruan ako ng papa ko, yung Lord of Pardon. Naalala ko yan. Tsaka yung kay St. Jude na novena, 8 days, 40 days, yan sa papa ko naman yan nakuha. Salamat mama tsaka papa. Produkto kami ng ng panalangin, ng pamibi ng mga dasal nyo. Hanggang ngayon po. Now, para sa iyo, naniniwala ka ba na ang lahat ng panalangin ay sinasagot ng Diyos? Bakit? Okay, Okay, po, ako naman sasagot na sisters. una or Ay, si Kat. sige po, sister. Sige, Kat, ikaw na lang. Okay po. Bali po, siguro po, pinapakinggan tayo ng Diyos, pero minsan sinasagot, minsan hindi, or minsan sinasabi, just wait, yung parang just wait, or baka naman naibigay na, pero hindi lang natin nakita. Parang ganun po, na hindi lahat ng gusto, yung gusto natin, yung talagang gustong pinalangin, Yeah. literally, nagganon talaga. Pero sinasagot niya tayo. Yeah, Kasi tama. Diyos. Opo. Tama, Thank you tama. po. Tama. Yeah. Yeah. Yeah, so sa akin naman, totoong pinapakinggan ng Diyos ang ating mga panalangin at tinutugon. Tulad ng sinabi ni attorney, tatlong bagay ang sagot ng Panginoon. Usually, oo, hindi, at maghintay ka sa tamang panahon kung kailan ibibigay ng Diyos. Kasi bago pa naman tayo na nananalangin, alam na ng Panginoon kung ano yung mga pangangailangan natin. Alam niya na yung nasa puso natin, nasa isip natin. Ngunit, kailangan pa rin nating sabihin sa Kanya. Subalit, yun nga, minsan, hindi agad-agad tinutugon ayon sa gusto natin. At minsan, hindi talaga binibigay ayon din sa gusto natin. So, may panahon na sasabihin sa atin, maghintay ka lang. Kasi may tamang panahon. Dahil alam niya kung ano yung ibibigay niya bigay niya sa atin ng mga hinihingi. At laging ibinibigay ng Diyos yung the best para sa atin. Hindi lang basta ibibigay dahil gusto natin, kundi yung the best. Kasi baka pag binigay niya yung gustong-gusto natin, hindi naman talaga makakabuti. So, maghihintay talaga tayo sa panahon na gusto ng Panginoon. May sample nga akong panalangin na ganyan, na akala mo hindi sinagot. Yung mama ko nagdasal na for good weather dahil wedding ng kapatid ko dito sa Legazpi, nasa Baaw kami. Pero sa Baaw, bagyo, baha. Sabi ni mama, Lord, bakit hindi mo naman sinagot yung panalan ko? Wedding pa naman ng ano. So yun, nag-travel kami papunta dito. So dito sa Albay, walang ulan. Pero sa Baaw, baha. Kaya kami So pagdating namin dito, so na-realize ni mama na sinagot nga yung nung prayer na good weather kasi dito. At sabi niya, na-realize niya, kung siguro nga kung good weather doon sa Baaw, maraming darating, maraming mag-a-attend sa wedding, marami kaming babayaran sa restaurant kasi. Kaya sabi niya talaga, alam ni Lord ang best. Oo. Kaya, ganun po yung nangyari. Akala mo hindi sinagot talaga pala. Yeah. Oo. So, amen talaga. Yeah, lahat sinasagot ng Diyos. Pero yun nga, Yung best. of course, He calls the shots kasi He's the one who knows ano yung best for us. So, sometimes yun nga, we are made to wait, pero sabi nga, and then, sometimes isang window sarado, isang door, pero mas madami naman yung opening. So, you just really have to trust. Sabi nga, prayer is relationship. So, you just have to trust your beloved that He will give us the best. And He knows that. Minsan, hindi pa natin nakikita ngayon, hindi na-realize, but later, makita natin na, yeah, tama ka, Lord. Amen. Now, ay, tapos na ako. Maaari mo bang i-share ang isang nasasabi mo na answered prayer? Yan, kwentuhan nyo naman kami ng mga answered prayer nyo. Sige. Sa attorney Kat. Sige po. Sige po. Bali po, ito Okay, masasabi ko, yung ngayon po talaga is yung very answered prayer ko. Sa lahat ng in-examen ko, dito talaga ako yung binigay lahat. Yung lahat ng
lahat ng panalangin, lahat ng, basta po, as in lahat-lahat, kinuan ko na talaga na ang kagandahan nga po niyan kasi nagtanong ako nun sa mama ko, sabi ko saan pwedeng mag-rent. Although nandyan lang ako, napakalapit sa Daraga lang po, di ba? Sabi niya punta ka ng Santa Rafaela. Sabi ko, mama, church naman yon. Hindi, sabi niya meron dyang dorm, female. Sabi ko, okay, try namin nag-inquire, di ba po, sister? Buti naman, parang talagang in God's kwan din po. Tinanggap kami, thank you po, although hindi po ako estudyante ng normal. Kaya nagpapasalamat ako. Then that time, kapag litong-lito na, hindi na makahabol, umiiyak, nakikita nyo naman, sister, bumababa ako, I pray po. And then at least, yung misa, lagi po ako nakaka-attend. Yun po yung answered prayer ko, na yung pagkapasa po. Yeah. Doon mo talaga makita no na pray as if everything depends on God, and then study, work as if everything depends on you. Nakita ko yan kay Ma'am Kat na grabe mag-aral. Yun nga, kapitbahay lang actually namin siya, pero nag-dorm habang nagre-review sa bar. And then, grabe din yung support ni, shout out kay Sir, yung the husband. Yes, And then the kids, Opo. yun. And then, pero kung kung manalangin, talagang araw-araw yan. Magsisimba talaga siya. So, yun. Natuto na din ako. Na-share ko lang po, sister, natuto akong yung magsakristan, tapos yung sequence ko. Kasi totoo po, aminado po ako na at least po doon, na I mean, kahit mag-attend ako ng church, pabasahin ako, alam ko na po yung sunod-sunod. Dati natatakot pa ako kasi hindi nga po exposed. Pero doon, nakilala ko siya. Tapos yung nag-church tayo nung Semana Santa. Yung bumalik tayo sa Papagan. Tama. Nakilala ko talaga siya. Thank you po. Kayo po yung siguro kayo yung tulay para mas makilala ko siya. Mahal ka ni God, kaya talagang He searched for you, and then binigyan niya ikaw ng, yun, lahat galing sa Kanya yun. So maraming salamat. We are also very happy na nagkakilala tayo. Magkasama tayo Holy Week, lahat ng mga services, o kung saan-saan nagsisimba. Thank you, Attorney. Sister Merle? Siguro ako, marami akong karanasan na may mga answered prayers. Pero siguro, ito lang ang isi-share ko muna yan. Kasi it is last year lang, October. Kung natatandaan niyo, Sister Net, lagi akong may sakit, di ba, noon? Novice pa lang ako. And in 1999, September, the doctor told me na operahan ako sa tainga. Naalala mo yon? Opo. Kasama ko yata ikaw. Opo. Pero natakot ako noon, sabi ko wag na lang ako magpa-opera. Kasi 'di ba by that time, September na yun, pinapag-ready na rin ako para mag-aral ng sa Espanya, ng Spanish. So nagkaroon ako ng takot, sabi ko sa iyo, wag na lang, sister, hindi na ako magpapa-opera kasi natakot ako, naalala ko yun si Mildred, yung sa tuyang scholar dati na inoperahan, na hindi man naayos yung hindi man girare nakadangog. So, ang sabi ko baka mas delikado na di ako kadangog. Kasi di ba, since novitiate, nagkaroon ako ng infection sa talinga, and then parati akong nahihilo, tapos hanggang sa juniorate, tapos hanggang doon sa punto na operahan. Pero nagkaroon ako ng takot. Pero nagdasal ako sa Diyos. Naiiyak ako kasi naalala ko yung grasya. Sorry Basta talaga pag gawa ng Diyos sa buhay ko, hindi ko mapigilan na umiyak. That is really, yung tears ko ba, blessing. So yun, sinabi ko sa Panginoon, kung talagang gusto mo akong maging perpetually professor na Madrid, hindi mo na ako hahayaan na operahan. Pero hahayaan mo akong makaduman sa Espanya. So, I prayed to Santa Rafaela. Sabi ko, Santa Rafaela, tulungan mo ako. Kung ito ba talagang na Diyos para sa akin, tutuloy ako. Pero kung hindi, bigyan mo ako ng paraan para makita ko kung ito nga ba ang gusto na sa akin. So, in the end,
tuloy-tuloy yung pag-asikaso ng papers, tuloy-tuloy lahat. Nakadiretso ako hanggang sa dumating sa punto na nakapag-profess ako. So, I counted it as a blessing. At yung panalangin na nakita ng Diyos. And last year, October 16, nagpunta ako dun sa Chinese General at nagpa-check up ako kay doktor kasi nakakamati ako ng yung nananakit yung tainga ko. Kasi both ito infected. Pero yung pananakit na yun, yung namamaga sa loob. So pumunta ako noon ng October 16 last year. And to my surprise, sabi ng doktor, "Sister, yung butas ng tainga mo ay napakaliit na." Sabi niya, hindi ko na halos makita. Sabi niya sa akin, hindi lang ito dahil sa gamot. There is something, sister, na Diyos ang gumawa nito. Sabi sa akin ni Dr. Frank. Sino yun? Si Dr. Len? Na-surprise ako, naiyak talaga ako, mag-isa lang ako noon. So it was really a answered prayer na matagal ko na. Kumbaga, it was just given last year. So, hindi ko ma-contain yung damdamin ng taong pinagaling ng Diyos na for the long time, binigay niya doon sa moment na unexpected. At sa panahon na nakakaramdam ako ng sakit. Na sabi ko, bakit ganito? Kaya pumunta ako sa doktor. Pumunta ako mag-isa lang. Kasi yung mga sisters, mga busy, mga juniors nag-aaral. So I went there alone. And that was the real blessing na binigay ng Diyos sa akin. Na kailangan ko lang talaga ngayon na magpasalamat. Sobrang pasasalamat. Kasi kumbaga, ang tagal ko nang tiniis ito, pero binigay ng Diyos sa kanyang tamang panahon talaga. Kaya hindi ko ma-contain, sister, yung feeling na yung mag-rejoice at the same time in tears. Yung hindi ko ma-imagine how God was so generous in giving me this gift of healing. Although paminsan-minsan nakakaramdam pa rin ako ng sakit, but the greatest gift that I received is already given. So, tiwala na lang talaga at pasasalamat. Yun na lang ang masasabi ko sa Panginoon. Kasi wala na akong masasabing ibang salita kundi ang pasasalamat at sa pagmamahal ng Diyos na walang kapantay. Amen. It was really a grace. Yeah. It's in a blessing. Jesus, the Salamat divine po. healer. Ayan. Sister Merly looks young, no? But she's not very young anymore. Ilang taon ka na, Sister Merly? I am 67 going to 68. Oh, you see? Almost 70. Salamat sa Diyos. Parang 50s lang. Oh, di ba? Ako na. Time check na. Sige. Yeah. Time check is 1:35. An oras hatod sa Indokang. Tanduay, celebrating 170 years of Rom excellence. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.
kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ang zeolite ay isang natural na mineral na nakakatulong alisin ang mga unpleasant odors. Pwedeng gamitin sa mga basurahan, manukan, palaisdaan, piggery, pati na sa mga estero at kanal. Ang zeolite ay may kakayahang i-absorb ang mga harmful chemicals sa tubig at lupa. Kaya malaking tulong din ito sa kalikasan. May zeolite cat litter din para sa mga pusa. Available sa Hobama Enterprises, Malilipot, Albay. Color text Mr. Hobile at 0915-220-9247. Zeolite. Choose right. Use Zeolite. Welcome back sa ating programang Usapang Bukasyon, ACI, Episode 76. Pause, Pray, Power Up. Kung kanina answered prayer, ang tatanong naman namin ngayon ay karanasan. May isa ka bang karanasan na nagduda ka, na pinakinggan ka ni God? And then, ano ang na-realize mo at the end? Una muna siguro yung example ni Sister Jessie, kasama ito dito, na akala niya hindi sinagot yung dasal, yun pala, there's something better coming. In your case, may kaso ba na gano'n na nagduda, akala hindi, and then at the end, ano na-realize? Attorney Kat. Okay po. Opo. Para po sa akin, sisters, minsan kasi pag hindi talaga siya naibibigay, or halimbawa yung sa kagustuhan kong hindi naibigay, hindi ako nagtatampo, sister. Yung parang siguro may kulang ako. Yung parang ganun ako, and then walang tampo, pray ulit. Yun lang po yung makuha ko. Hindi ko makuha na ganun po, na hindi niya naibigay. Na ganun po, sister. Parang hindi mo ginagawa ng issue si Lord pag hindi. So, siguro hindi to para sa akin. Ganun. Sarili ko po, ina-assess ko siya. Oo. Na baka ako may kulang. And then pray again Yes, po. Hindi nawawala ng pag-asa. Pray again po. Yes, oo. Yan. So, tiwala. Hindi nawawala yung tiwala siya kapag asa kahit na hindi na sasagot yung eksaktamento ko ano yung hinihingi mo. Yeah. Yes, thank you. po. Sister Merle. Okay. Sa akin naman po, meron akong karanasan na masasabi ko talagang nagduda ako sa Panginoon. Ito, kwento ko rin sa buhay ko as a novice. No? Noong 1992 na first year novice ako, kasi, di ba nagkasakit na nga ako, sakitin na hanggang sa mag-second year, hanggang nag-junior year. Pero nung hanggang second year, may sakit pa rin ako. Nagtanong ako sa Panginoon, ganito ang tanong ko. Parang nagduda talaga ako sa Kanya. Sabi ko sa Kanya, Lord,
kung talagang tinatawag mo ako sa pagmamadre, bakit yun, tanong ko sa kanya, bakit nung pumasok na ako, novice na ako, second year na ako, sakitin pa rin ako. Tapos sabi ko, bakit nung nagtatrabaho ako, puro bakit bakit nung nagtatrabaho ako, hindi ako nag-a-absent sa trabaho. Sabi ko, ano pa nga ako kay Lord na, samantalang noon, 10 taon ako nagtrabaho, hindi talaga ako sakitin. Madalas pa ako kung nasa kalsada, nakikipag-rally, pero hindi ako hindi ako nag-absent. Tapos in December, naku-convert ka ako sa cash yung aking sick leave, aking vacation leave, at mayroon pang ina-acknowledge din ng kumpanya ang aking fidelity sa trabaho. Kasi kahit nagra-rally ako, faithful naman ako sa trabaho, hindi ako nag-absent. Maganda ang performance ko. Bakit ngayon nandito na ako? Sabi ko sa kanya, bakit ako laging may sakit? Lagi nila akong naiiwan. Kasi yung mga kasama ko, laging nasa mga modular classes. Ako laging nandito sa kwarto, nakahiga, may sakit. So yun, pagtatanong na yun, talagang masasabi ko direktamente kung sinabi sa Panginoon na nagduda ako sa Kanya. Kasi naikumpara ko nga yung mga karanasan ko noon sa karanasan ko sa loob. Tapos, in the end, na-realize ko, may tinuturo pala sa akin ng Diyos. Yun ang isang talagang value na masasabi kong napakahalaga. Ang humility. Humility na nagturo sa akin na hindi ko pwedeng maliitin ang kakayahan ng Panginoon. Ang lahat ng meron ako ay galing sa Kanya. Kaya wala akong masasabing effort ko doon. Kaya mula noon, sa pagtatanong ko na yun, na talagang kinwestiyon ko, tumingin ako sa mga material na bagay, na-value ko ang material na bagay, kaysa hindi ko napahalagahan kaagad at hindi ko nakita yung kalooban ng Diyos na mas mahalaga at mas talagang may value sa buhay ko ngayon. Kaya ayun ang naituro sa akin na ang pagpapakumbaba ay isang regalo din ng Panginoon. Na ang kagbutihan ng Diyos ay hindi natin pwedeng ikumpara sa anumang material na bagay dahil ito ay galing din sa Kanya lahat. Wala akong sasabing effort ko ito o kakayahan ko ito, kundi lahat pala galing sa Diyos. Yun ang na-realize ko in the end. Kasi talagang parang antigas ng loob ko na magtanong sa Diyos na bakit ganito, bakit ganyan, ganito, ganyan. So, napahiya ako doon kasi talagang matagal akong nakaratay sa sakit until I realized that the Lord is teaching me something very essential, and that is humility. So, yun po ang natutunan ko doon sa pagdududa na yun. Na yun din ang nagdala sa akin hanggang ngayon. Ang biyaya ng Diyos at ang pagpapakumbaba na wala akong maituturing na akin. Wala akong maituturing na achievement ko to. Lahat ay galing talaga sa Kanya at lahat para sa Kanya rin. So yun po. So from doubt to trust, deeper trust. Yan. Okay, so follow-up question. Gaano ba kahalaga na pag-igtingin ang panalangin sa panahon ngayon ng Kwaresma? Attorney? Sister. Bali po, ang Kwaresma ay hindi lang ito yung time na nagpa-fasting tayo, hindi kumakain, binabawasan yung mga makakapagpasaya, kundi ito yung time na magbalik loob tayo. Kung minsan man nalilihis tayo ng landas, ngayon na po yung time na kumatok ulit tayo sa puso ng ating Panginoon and ramdaman natin yung kanyang pagmamahal and yung kanyang mercy. Ito po yung pinaka-time na para magbalik loob po, sister. Yeah, beautiful answer. Yeah, this is the best time na maghurup-hurup and then magbalik loob para our lives will be happier, no?
Mas, yun naman talaga. Renewal, relationship. renewing our relationship and then being recharged na mas magsilbi, mas magmahal. Patawad, kasama na sa patawarin ng sarili. Yan. Sister Merl. Opo, ang Kwaresma ay hindi lamang isang ritual, no? Ito ay napakahalaga sa buhay natin bilang mga Kristiyano, lalo na Katoliko. At ito ay yung panahon. Tama yung sinabi ni Attorney, yung paghurup-hurup, pagninilay, pangunahing paraan talaga ito ng Panginoon para sa atin sa pagbalik loob sa Kanya. Kasi madalas tayong nakakalimot, nakakaligtaan yung mga bagay na mahalaga para sa Diyos. Minsan kung busy. So ito talaga yung panahon na kailangan manahimik, magdasal, maghurup-hurup, mag-isip, suriin ang sadiri, kung ano pa ang pwedeng baguhin sa sadiri ko, ano pa yung mga areas na dapat kong kumbaga hagadan ang kagurangnan na malinigan. Halimbawa ano pa yung mga pag-uugali ko na sa ipuhan kong mabago para sa pagsunod sa iya. Kasi ito na yung panahon na mangumpisal ng taimtimba. Hindi lang iisipin ko yung naging kasalan ko, kundi ano pa ang pwede kong magibo na sa kagandahan loob ng Panginoon, ano pa yung pwede kong itabang sa sadiri ko para mas maging bukas ang puso ko sa pag-receive ko sa iya sa kapaskuhan, sa Paskong pagkabuhay o sa aral daw ng buhay niya to bilang Katolikong Kristiyano. Mas matindi ang paghahanda sa Kwaresma kasi araw-araw natin tinatanggap ang Panginoon sa banal na komunyon. Ngunit dito sa panahon ng Kwaresma, mas iniimbitahan tayo ng Diyos na tignan sa ating sarili o sa sarili ko kung ano pa yung mas maganda at mapapabuti ko pa ang sarili ko para sa paglilingkod as in sa paghiras din ng karahayan ng Diyos sa iba. So, ang Kwaresma ay isang paagi na tignan ko ang sarili ko kung paano ako na tumutugon sa Diyos, nagsisisi ba ako ng taimtim sa aking mga ginagawang kasalanan. Para sa pagbabalik loob, imbang bukas din ang puso ko na tanggapin lalo ang kagurangnan at ang mga kapwa ko, paano ko nire-respeto. So, isang paraan ang Kwaresma na mas lalong mapalapit ako sa kagurangnan. So, ito po yung panahon na hindi ako dapat tumingin sa ibang tao. Ngunit tignan ko ang sarili ko kung ano pa yung mga pwede kong mabago para mas masabi kong makakasunod ako talaga sa kagustuhan kay Diyos. So, ito po hindi lang ritual, kundi seryosong pag-usisa sa sadiri kung mga nagawa akong nakaraan, paano ko mai-improve. So, yun po ang para sa akin. Dahil ang imbitasyon nga ang simbahan, magpangadyi, mag-ayuno, as in mag-abstinensya, magbibigay ng karahayan sa kapwa. So, hopefully, sa Kwaresmang ito, may mababago ako sa buhay ko na pwede kong maihiras sa tuyang sa pamilya, sa community, as in sa mission. So ito po ang panawagan ng Diyos personally sa atin at siguro ganun din sa ating lahat. Yun po ang i-share ko. Thank you po. Masaya tayo dahil may oportunidad na ganito na binigay sa atin ng inang simbahan para magkahurup-hurup, ilingon sa mga relasyones, mga desisyon, tapos ilingon kung saan kita kaipuhan mag-recharge, mag-renew para mas maging masaya. Yan. Mas magaan ang buhay at mapagaan ang buhay ng ng ating kababayan, ng ating bansa, kasama na at ang inang kalikasan. Yan, lahat 'yon. Sila yung makaka-benefit, lahat-lahat.
Ano ba ang mga advantages ng isang taong nananalangin at may relasyon sa Diyos? Pinag-uusapan natin kanina ang relasyon. May edge ba ang mga tao na may relasyon sa Diyos? Sample kung may problema, haharap sa problema, yung ganon. Kasi hindi naman natin naiwasan talaga na ang problema sa buhay natin, challenges, mga trials sa buhay. May edge ba yung mga taong may relasyon sa Diyos? Yung isang taong marunong manalangin? Sige daw po. Kaysa dun sa wala. Yes po, sister. Napakalaki ng advantage doon sa hindi nananalangin or walang pananampalataya. Dito nagkakaroon, ako sister, sa sarili ko, peace of mind. Kahit anong dumating, kahit ano po yan, bagyo, literal na bagyo, pagputok ng bulkan natin dyan, peace of mind, sister. Yeah. Prayer lang. Then, pag-asa. Lagi kang may pag-asa eh. You don't look into how big is the problem. You look into how big the love of God is. Yun lang, sir. Yun lang po, sisters. Always positive ka kapag pray ka. Ayan. Yun po, sister. Yan, nakikita ko yung kay Ma'am Kath, yung pagiging chill, yung very positive sa pananaw sa buhay. So, relax na relax ito na abogada, tsaka relax na police officer. Ayan. Sige po. Thank you, Sister Merle. Iyo po, sister, igwa pong kaibahan para sa ko, igwa pong kaibahan itong taong may ugnayan sa Diyos, may relasyon sa Diyos dahil siya nagpapangadyi. Yeah. Tulad ng sinabi ni attorney, mas hindi ka tulos masuko. Mas magtitiwala ka pa nga ni sa kung may mga problema. Mas kalmado ang disposisyon kapag may relasyon sa Diyos. Saka ang may relasyon sa Diyos, ano man ang problemang mag-abot, dahil talaga bumibigay tulos. Talaga, maski magtiis, magsikap pa rin na magtiwala sa Diyos. Kasi yun yung nasabi ko ini, kasi ang nagturo sa kuya ng ganyan magtiwala talaga ang mamibiang sa kuyang ina. Sa Bicol baga, perming may bagyo. Itong sadit pa kami, ako kasi ang panganay. Pag may bagyo, pag makusog ang bagyo, lahat ng nyug namin na hulog, nasisira, dahon, kapaspas, ang mga tanom na mga saging, lahat ng kamuting kahoy, lahat ng kamot, nasisira lahat. Ang sabi ng nanay ko, ganito, sabi niya sa Bicol, dai ipagdarang anggot, ang tibaad ng pagtios, kakamtan padagos, ang gloryang daing tapos. So iyan ang sinabi sa kong nanay ko. Ang sabi niya, maski anong bagyo ang mag-abot sa tuya, maski naubos na yung mga nyugta, mga batag na na sira na, magtiwala pa rin kita sa kagurangnan. Pag ang pagsikat ng aldaw, pag natapos na ang bagyo, matanong kita. Yeah. Dahil pag natanong kita, may aasahan kitang aanihon, may pagkaon kita. Pero ang pagtitiwala niya to sa Diyos, may kasabayan na paghiro, sabi niya. Kaya sadit pa lang ako, kasi madalas kami binabagyo nung time na grade 6 na ako, ang ganda na ng anihon ng karoy, biglang binagyo, boss, walang natira. Sabi ng nanay, inulit sa muya yan. Maski pa kita nagtitios, dahil tayo pagdarang anggot sa Diyos, ang satuyang pagtios, dahil sa pagkatapos sa ini, gloria pa rin ang satuyang kakamit. Daing tapos, gloryang daing tapos. Kasi, ang sabi ng nanay ko, matanong giraray kita. After this, the rain, after the typhoon, pagsikat ng aldaw, matanong kita. Tatabangan kita kang mahal na Diyos na makabak. So, I think that the prayer that na pinaniwalaan ko sa simpleng pamidi ng nanay ko, na mayo siya ibang pinaliwanag, kundi yun, pagtitiwala, as in pagtiwala sa Diyos, paggibo, kung ano ang pinagkakatiwala ng Diyos. So yun po, iba ang taong may kaugnayan sa Diyos. Kasi titiwala ka, kasi grabe ang pinag-aagihan mo.
aramong daig ka papabayaan. So makakaya mo tapos, daig ka masuko. So yan ang nanood ko, sister, sa nanay ko at sa tatay ko. Kumbaga, ang nanay ko ang laging madasalin, ang tatay ko naman ang action. Kasi sige lang ang tanong niya, sige lang ang tanong. So doon ko nahiling ang, kumbaga, paano itinanom ng Diyos ang pagtubod sa samuya sa pamampaagi ng kakuyang mga magulang. So until now, dara-dara ko pa rin yan. Kahit ano mo ang pinagdaanan ko sa buhay, yan pa rin ang pagtitiwala ako sa Diyos. Nga, sisikat ang araw, ang problema, may solusyon, maaagi lang. So yun po ang na hanggang ngayon na dara ko pa rin. Simpleng pamilya, as in simpleng pagtubod na naniniwala ako. Yaon talaga ang Diyos. Yeah. May idagdag nga ako dyan sa sinabi mo, Sister Merly. Ang mama ko din, totoo yan na pagbagyo kami, baha talaga, ang gabos na paroy, imbis na anihon, wala na. Ang sabi niya, instead na maanggot talaga o mawaraning paglaom, sabi niya, ay, kaipuan taman i-share sa mga kino, sa mga paroy, sabi niya na nalapa, na nalumos, nalamos, kitao taman duman sa mga dyan sa mga sa mga animals na yaon dyan. Kaya yung very hopeful ba? Talagang pag may relasyon sa Diyos, perming may paglaom, maski katibaadan, naglalaom na gabos yan, grasya. Oo, na may sharing. Na hindi lang para sa tuya na kita permi magbenepisyo, kundi so iba pa man nalinikha kan Diyos, makashare. Kaya hindi ko sabi ko, naramdaman pa niya sa mga kino, na may pagkakanman sa mga birds. Kasi dito naman makakan kang tao, so mga animals ang makakan. Kaya totoo po yan. Oh, yeah. Na may paglaong permi, na very resilient ang Oo. Oo. Hindi talaga bibigay. Perming hopeful, perming may kusog, perming may passion, ganun. Yan yung effect ng may pag-asa. So gabos man may relasyon o wala, may pananampalataya o wala. Gabos kita, subject to trials, challenges, hindi natin yan, is beyond our control. Pero ang kaibahan is the way we face it. Yun. Punong ng pag-asa, yung resiliency na sinasabi natin. Tapos tiwala sa Diyos, may tiwala din na sa sarili na kaya nating bumangon. Dahil alam natin, hindi tayo nag-iisa. Mahalaga yun na alam natin we are always accompanied. So, kung madapa man, yung isa na walang paniniwala, dapa talaga yan. Hindi naman marunong bumangon. Pero yung tayo, alam natin na hindi tayo nag-iisa. We are always accompanied. And then, somebody who is giving us hope, who believes in us, kahit sa kapalpakan natin, who hopes in us. So, tayo and become more confident. Try again. Yung ganun. Hindi tayo madadaig ng kahit anong trials and challenges, difficulty sa buhay. Actually, in general sa Pilipino, makusog yan sa tuya, di ba? Maski perang bagyo na nag-agi, nawara na ng harong, pero may manggiraray may paglaom. Oo, nawara ng harong, tas mas dako na blessing after, di ba? Ay, oo, nabago si harong. Mas gumaganda yung harong. Gumaganda yung bahay. Ayun ang experience. Bahay. Hopeful pa rin sila kahit nawara ng harong. Oo. For the Bicolanos, idagdag natin yung accent na devotion kay Mama Mary. Oo, yan. Oo, totoo yan. Yung mga prayers ni Mama Mary na, yun, kaya sabi mo, yung disposition ng isang Pilipino, in particular mga Bicolano, malaking tulong dyan is yung relasyon natin sa mahal na ina, na yung grabe yung tiwala sa prayers ng ina, ng mahal na ina natin. Hindi tayo papabayaan. Yan. Sige, so ang bilis na ng oras. Ay, tapos na ba? Ay, halaka, oo, sige. Oo. So, pero bago magtatapos, ano ang iyong final message doon sa mga di pa masyadong na-appreciate ang kahalaga ng panalangin sa buhay nila? Yeah. That's your final message. Okay po. Para po doon, sa hindi pa talaga ramdam nila, hindi pa nila makita, sana as early as now, maramdaman na din nila. Kasi hindi kailangang mapunta ka sa napakasalimuot na sitwasyon bago mo lang ma-realize na need mo siyang kausapin. Dapat maramdaman mo siya ngayon and marirealize mo na siya lang pala yung kulang sa'yo. And yung parang may nakahanap ka ng jowa na magsasabi kang, bakit ngayon ka lang? Yung parang ganun. Kaya sana ngayon pa lang, yung prayer ko din, sisters, na maramdaman din nila tulad ng naramdaman ko po. Amen. Na nakilala ko kaagad. Amen. Okay.
Sister Merly? Okay. Sa akin naman, siguro para dun sa hindi pa talaga nila nararamdaman o nakikilala ang Panginoon, sana itong panahon na ito, magkaroon sila ng kahit ilang oras man lang, maglaan ng oras para sa Panginoon. Dahil maaring ito na yung opportunity na tinatawag sila ng Panginoon para makausap sila, makaugnayan, makarelasyon. Huwag na nilang hintayin na may mangyari pa na hindi maganda sa buhay nila. Siguro ito na yung panahon, huwag na natin hintayin na katulad ba sa ibang bansa may mga giyera pa. Huwag na lang ganun. Ito na, buksan na lang nila yung kanilang mata na sana i-take na ang opportunity na ito, lalo na ito ngayong Kwaresma, lumapit na sila sa Panginoon dahil naghihintay lang ang Diyos. Hindi, sila na ngayon ang kumilos. Naghihintay ang Panginoon. Laging hindi sila babaliwalain. Sila ay tatanggapin at yayakapin. Amen. Yan po. Sige, so salamat sa lahat na sharing natin ngayon. It has been enriching. Salamat sa inyo sa bisita natin ngayon, Sister Merly Bongat, ACI, at Attorney Catherine Manrique, PNP Police Officers, at ang inyong mga handmaids, Sister Jessie, Sister Net. Salamat po, hanggang sa muli. See you next Friday. Thank you. Thank you. Bye-bye, sister. Thank you. Wish you. Mag-topic naman. Being good for